Yo, what's up mga kamote? So, today's ride is pupunta kami ngayon sa Cabongaoan Beach. So, time check, 7 o'clock na. Inumaga na ako. Gising na ako kanina, lasing ko kaso yung girlfriend ko late na nagising kaya late kami makakaalis. So, ayan, naka-ready na yung gamit ko. Yung iba nasa motor ko na. So, tuloy ko na lang to pagka nasa kabiling na kami kasi susundin ko siya to. Peace. Mga kamote, so Sunday na naman. So alam natin pag Sunday riding day mga kamote. Anong oras na ako aalis? Tagtag tayo kasi wala akong relo. Nag-relo ako pero kanina nga rin ako mga ano na 7:10. So 7:10 na tayo nakaalis sa bahay. Pero kasama namin ang girlfriend ko. Alas dapat nasa kamilig na kami pero ito kaling pa lang ako sa bahay. Lumalayo-layo mo man din yung pupuntahan namin. Wala, hindi ko lang ito. Sana naririnig ko itong boses ko kasi hinahanap ka lang ng mic para hindi hassle magpalit-palit. And so 20 vlog, pupunta tayo ngayon sa Cabongaoan Beach for Lulus. Ito lang naka-round vlog ko. Sabi ko pupunta kami sa Cabongaoan, diba? Pero hindi kami natuloy na magpagkami sa ganon. Pero ngayon, magpagkami na natin. Gusto na natin ang pupunta tayo ngayon sa Cabongaoan Beach. So, mag-google map na lang siguro kami. Yan, medyo halos tinatamad na ako kanina kasi anong oras na sila nagising. Wala, napulit lang din ako. Nasiguro yung 2 oras siguro napistay doon. So, papunta muna tayo ngayon sa kamiling para tuloy na girlfriend ko para dire-diretso na tayo. Yan, so mag-drive muna ako. Babalikan ko kayo pag nandun na tayo sa ulit, okay? Okay. A few moments later. Nilagay ko na dito yung ano. Yung ayun, put mo na yan. Yung bag mo, lagay mo muna dito yan, yung sling bag mo. Pera dito yan. Oo. Ito na lang ipasok mo. Pasya ba? Doon sa baba. Parang di masasara. Ay! Ano yan?
Ba't may brief dyan? Oo, pa yung brief ko. Buti wala nakakita. Parang, hindi. Susot mo pa to dito eh. Ay, nako. Kabahan mo. Na, nagdidinat yun. Sabi mo pag matigil pa. Ay, ay. Saan ko pala ilalagay yun? Hindi nakasya. Kasya lang pag ilubitin mo ka. Nagkot ka na. Ano yan? Kapag ka na eh. Katamad mo na. Para sa kaligtatan mo rin yan. Para nagdilit. Kanina alam, nagpapawisan na ako. Nagpapawisan na ako. Nagpapawisan na ako. Ito. Ayusin mo naman. Oh. Palog tayo mamaya para ano. Ikaw ba? Ha? Ito ba? Hindi ka manangawit dyan? Ha? Let's go. Pwede. Ayan, so ewan ko, nasa na kami. Wala daw lasa yung kape niya. Sa 7-Eleven kami.
Saan mo to? Oh, Cabongaoan Beach. So, ibig sabihin yan, malapit na kami. Yes. Oras na? 10:22. Siguro mga 11, nandun na kami. Oras na nakalit. 3 hours. 3 hours, sabi ko. One hour later. Lapit na kami! Ito na kami! Habol ko na yung dagat! Oh? Yeah. First time niyo po pumasok po, sir? Oo po. Ay, ito second time. Mag-overnight po ba dito po? Hindi po, hanggang mamaya lang kami. Ayun, ayun yung dagat. Sulat mo na po kalat ang mga pangalan at ang address. At kung kabisado mo, may plate number na po ba yun? Ano lang, registration number. Sige sir, saglit. Ang takunin ko na lang po pala. Environment 25, Part 4 violation, exception children, 20. Mga pangalan na lang sir at kahit isang address po. 20 pesos per head po. Be, ikaw ang magsulat, naka-gloves ako. Mamaya ka na mag-vlog. Oo, mo sa cellphone. Tayong dalawa daw? Oo. Oo, edi yun. Malapit na po, yung ano. Kulang ko lang na 3 kilometro sir. Nasa 3 or 4 minutes andyan na po kayo. Okay na po. 40 pesos. Port test. May barada. Galing. Wala na, yung lang kanina. Ito na lang yung gas pauwi. Oh.
Dito, ano lang, hanggang mamaya lang. Thank you po. Dito. Alright, tayo babalik. Hindi mababait ang mga aso sa dagat. Mababait ang mga asong dagat. Hindi ko alam saan tayo magbabark. Saan na tayo? May daanan na rin dun. Pero saan tayo pwede mag-park ka? Saan tayo magpapark? Okay lang daw dito? Okay lang daw dito. Wala akong hindi ko dalang vape ko. Whew. Po? Kayo po yung mag-driver dito? Oo. Binaban Hindi mo baka kasi may puno doon. Ay, may puno ba? Atras po kayo. Sumunod yan, maluwag dito. Saan po banda? Baka maka. Hindi ako makalabas na may puno dito. Kaya dito sa... Ay, okay po dyan. Sige po, ano ko na lang. Thank you po. So, lipat tayo. So, balik na lang kami pag naka-base na kami. Bye-bye. 1 hour later. Hi, madam. Hello! Hi! Ayan na ako! Kakainin na kita! Tumakbo ka na! Yo, Cabongaoan Beach. Cabongaoan Beach, mga kamote. Medyo madaming tao kahit hindi ngayon, summer.